Yun, good day guys. Ano ngayon, magre-repack kami ngayon. Ang gagawin namin, repack. Tawin niyan boy. What niya? Sukat ko niya. Sprocket. Papalit kami ng sprocket. Tsaka dalawang bike yung repack namin. To si Wax. Yan na lang boy. Wax kasi. The big boy of Santo Niño. Siya yung magre-repack kasi. Sanay na siya guys. Siya yung pinakamagaling. Yan. So, ayan, video lang natin. Na. Ayan, kapag magre-repack, tatanggalin yung buo niya. Yan, yung buo. Lahat yan. Tatanggalin yung tubig doon sa loob. Tapos pupunasan lahat pati sa loob. Ikat kanina extract yung ba. Kasi guys, pag nanatili yung tubig diyan, maingay, masisira. Hindi possible nga yung mga bearing, yan, possible na masira. Kaya kunwari, galing kayo ng bike, nabasa ng ulan, repack nyo agad guys. Para hindi masira yung yung crank set. Kurang pa niya. Ayun, itigay ko pa yung kuwada kay kailangan pa itigay. Di pag-ikat si ka. Ano? Nakita yung TV ko. Ate lang nito, dabal lang. Na? Ate lang nito. Pangikat si butong bracket si bearing. Kurang pa niya. Gitu nga eh. Kurang pa eh. Nakita ko pa itong pyro ako pa ganyan. Naman sisig namin. Halos parehas lang man, di pa mana. Customer lang tipo ano. Nung baby 17 giganyak mo no. Ay naka-baby 7 din. Doon mo. Ate yung ay? 15 mo no. Babatit Batit ate. niya. Itigil namin mga Tatanggalin lahat ng kasi may grasa na yun guys eh. Pero tatanggalin pa rin lahat. Tapos mamaya lagyan ulit ng grasa. Ganoon lang, mag-repack. Tapos lalagyan na ulit. Ate na mo. Ay, nag-share ko. Wait lang. Ay, nag-tibak klase ko na. Jai. May ata di pang baklas na. Napang extract daw. Isip ko, repakan boy. Masusuruan ako. Kurang ka na daw. Ate, nandito ninyo, Wax? Doon mo. Ate na. Saan daw? Tapos ate pa yun mo. Ate mo ito sa pangikat ate si bearing. Sinagkat mo dito. Yaman na yan. Ano yung luwa? Duwa, Wax. Ang sinumbangin. Ano ko, nakantali ko na nasa na din na. Sino? Hindi ako nararugan. Nagpatarmaan din sa mga ate. Hindi yan sa mga minarjay. Hindi naman po Hindi na nagkakain, hindi budi ka. Madina ba yung simpan ka ba? Ganyan yung ages. Nagkakaroon pa ba? Gintod lang ng EJs. Nagkakaroon pa na nga. 300. Nagpawalag di ko ba? Sige kuya, maglagay yung pilihan ng ano ka na.
Get Ako ko sa mga natin eh. Get ko rin. Basta wala na. Hindi ka magbuti ka. Simpin ka. Repack ka. Na. Ate nga lang. Ay, pangkuha lang. Spinal. Hindi pangkuha. Alam ng Gcash siya ay nanda. Ay, Wax, pa dati may warwaro. wala. Ada. Kasi mali ka na. Hindi, ay pagbabaklas ni Sprang. Hindi yan. Andito siya yung ayos. Ano ano? Kasama lang. Sitso lang. Pwede no? Gala ka niya. Ikat yung motor. Ano ko? Tapos mga laki ko. Adi lang. Na. Zero. Chairman. Oh, pisa ko kay Person no. Na. Sige mo na kayo. Ate rin yung ayos. Ano sila to? Eh, nakawala tao. Yung speed. Alam mo, best friend no? Na? Ate nga no? Nasa? Nakipisa siya sa... Dali ka na. Nagkata kami na. Sa walang maraming na niya pinangasan na kami ng gano'n ko. Ayun. Pero ito na. Pero ano ba yun? Lahat, pamundalan din lang mas. Ang may cut. Pagigit mo. Yan guys, dapat ganyan siya. Malinis na. Pero doon sa kabila, pinupunasan pa. Once ako pinaka-subscribe mo ba, Wax? Nakasubscribe na ako. Nasa sulan. Check out. Kasi. Kasi Anak ng sekretary yung ano. Local tigra sa mga pabigda. oh, yung suwata dito sa mga pulaw. Nagbintagdan. Naibus mo gamin di garasak di jay. Waterproof pa jay. May adyang road. Dito yung bagat ng ko. Orang yung babasahin mo. Ngayon, nagado na eh. Kailangan na ako matanap ko lang tulukan. Hindi ko aman ang citron. Citron. Well, mo. Ay, mabalada. Yung nga pang ko. Iso pag garasak mo. Ah. Aji ko live mo. Kaya lang. Ato lang nga road. Ay, adyan to lang nga road. Baga aji ta. Every 3 months ka nag-repack mo. Ay, waterproof. Well, mo. Ito ni pula aji kan. Naibus mo tayo. May sapaso pa dyan na lang. Diyan ka mo ano, kung ngayon ko ano, pang bike lang tagi to eh. Kung ano magbal na gidi ko. Wak. Ito sa pang lugan. Pang Nasiksik eh. Adyan lang, gumawa lang dyan nga road. Hindi nagan na dyan, hindi Petron. Caltex mo. Caltex. Tapos ano ang logi kaya mo di pang bike talaga di ceramic grease. Adam lang diyan. Di ko mo. NT Lazada. Nag-shopping ng arudan naman. Kaso nang hindi na ceramic grease. Nga, dito ko naman. Kung pang bearing talaga. Ang mabig maagay. Ano? Kuri madal naman. This is user to mong Dominic. Adyan lang arudan. Hindi ko tama. Ceramic Grease. Grace. Ayan. Medyo malinis na. Basa-basa. Sa namalpas yung kasi nga mga kay tumba yung pakasin. Pangato. Oy, adyan tayo ko. Tanong agubo din. Google. Nabarnig ka mon. Happy sa aman. Kasi nagkata natin wax. Yan mo. Nagkat mag-ito rin nila. Hindi, matibangin na mo. Nitindanda na matatuls. Bot ano ka. Mag-repack tagal. So magamat na jibangan na ko. Pangsot dal na tayo. Dapat kurang konto nila gitu ko. Best script. Sige daw siya kon.
Tapos kung ano, no may yung tumkahirat mo lang kastan. May katanan mo. Ayun guys, importante kasi yan kapag nauulanahan. Tulad lang sinabi ko kanina, masisira yung mga bearing nyo. Kaya pag katapos maulanan, repack agad. Na? Yan lang eh. Sprocket lang naman. Nga, Jay, katingin pa dyan dito. Ate rubber naman. Pati mo sa kupit. Oo, hindi ba ito eh? Nakita na yan, Jack, pala mo rin. Ito ba nakikita yung list na? Pang ko lang agad naman. Pang kontra. Ang kontra-kontra. Good. Nakita Jack pa eh. Good. Guys, ang daming tools, kaso nga lang, hindi ko alam na. Ay, yung gamitin. tukon wax. Iiwan mo. Ito, pang touch ito. Pero tak lang. Pang tanggal ng gulong. Ayan ang interior. Nyo, Yols. Ipati alay, i-plug tayo. Yan o. Ano ko sa tig patch? Yan o. Ano mang maminsanay. Ngayon, nagkiro tayo, boy. Baka nag-irot ako na yan. Ngayon, malinis na siya guys. Wala na yung Tapos, tubig niya. mawala lang. Ayun mo. At i-black. Ayun. May katanan. No nagkat di karanggan mo. Pero taming ka na may katali mo. Big ka dyan tayo. At arm naman. Madi ka nukay mo ka na tayo po. Nagalas ka naman para sa ito. Galang ano. Ay ko, ay kanya may kung anong kulay. Matang lang yung tipon. Ajay, ceramic niya, ha? Good. Ceramic. Wala nga tayo nakakasla backup extra. Ito extra. Extra. Tanong ka. Ang balang magkitaala natin yung bigay tayo. Nagalagyan na ng ano, grasa guys. Kaso nga lang. Pangit yung grasa na nabili. Mawala lang. Oo, no. Tangko mo yun. Tapos lalagyan sa loob. Pero di lang sa sprocket ng soft tank kami. Na. Ay, kasta nga talaga ata. Di purpose na. Uy no. Ata ako na eh. Ah. Oo, gaya bang tara nakagi ko malang din ang pangamit ka. Sige, mga takuha. No extra takuha. Ate timang ko ano. Kuha no extra din eh. Chain. Hindi ka ano? Tuwan dyan. Wake up. Buwa. Teka man. Oh no. Nagdadama na ako kaya simpa. Guys, yung ano ko. Ano ito ngayon eh? Carbon yan, Lodi. Carbon mo di kasi mo niya? Ano? Cage na. Na. Living speed. Ito yung kabatsit ang matan. Yan mo 11. 11 nan. Ayun. Pero dyan ay. Lama. Buwa. Mag-bike na kayo guys. Mura lang yung ano, maintenance ng bike. Kapag sasakyan, ako, libo-libo. Change oil ka lang po. Ribang. 4,000 to change oil lang. Tapos ang labor pa mahal. Pag bike, mura lang. Ito yung bike shop namin guys. Bike shop na walang ano, binibintang bike. Luhin sana. Isang ano, tigatang AJ Ceramic. Ito kayo naman doon naman. Balin lang. Mabalin na ta. Ang tunog-tunog niya. Ayun. Nga tayo, inikat mo. Ano? Rubber na. Kalabte bearing. Ah. Ay, nagkamagrasa na jibirin. Ayun. Natry mo mit doon, lokta natan. Ayun, ma'am. Nang di nagkuti kable.
Dato di kable na naman. Adati kala ako ano. Oh, yun. Ate ni mo. Adati kala sulat na. Apa yan, nagsuot kaya, Tito Blay? Yun mo. Napugsatan na gan. Di nauksot ko to'y ko isul-sul ko kung madi matramuaran. So, kapilitan, binaklas ko. Si ka nang baklasan. Yun mo. Mabuti na nagpagitig kasi namin, gaya bakla-baklas ti ko. Bagay, may payment, nang buhay na Tito Blay na. Hindi pa na. Ilusot. Yun mo. Nahihirapan na to guys, so hindi na alam yung gagawin eh. Papalit kasi siya ng sprocket guys, sira na kasi. Agree ka mo natin. Ito eh, Shimano. Yan, nakamon ba? Ay, boss. Kaupisa ko eh. Kamang lukay mata ni may isa. Yun mo. Samantalang i-roten naman. Ay, tagay mo purpose value rin dyan. Sakto, dala namin na. Yaro tambal mo nga naman. Ang ganang nga may posible na. Tapos irotak naman aray. Yun mo. Nairotin. Hindi mo tiratamon. Pasensya na kayo guys, Ilocano na yung vlog namin ngayon. Ano lang to? Extra vlog. Twitter. Ang lagay ng inbox ko. Kapasalit guys. Review sa atin eh, review lang ano. Awa. Wow. Irotak lang irotak. Yun mo. Ang ganang may katangalan pusa. Bike check na lang tayo guys, habang ginagawa. Bike review. Yan. Yan yung bike ko, Twitter, gravel bike siya. Ano siya, pwede siyang pang off-road. Pwede mo rin siyang i-convert sa road bike kasi papalitan lang to. Parang mountain bike kasi siya. Tapos, yung frame nyo guys, ano nito? Bagsak na kat. Carbon loading. Pati itong fork na carbon na rin. Naka-disc brake. Hydraulic caliper niya. Hydraulic caliper. Ngayon naka-ano na ako eh. Ate, bali box kasi Pero wala. na. Yun mo. Pero ang ano to, proxy na. Retrospect. Naka-floating niya. Rotor siya. Niya ba di pinagkaiba na yan? Kamo. No, tayo kami natin yung pati lang di makita. Ate lang yan. Ayan, naka-floating na siya. Ayun, kapag bigot daw to, ito lang yung parang nakikita. Tapos, naka-STI na rin siya. Group seat niya talaga is retrospect. Dual natin ha? Titawag da? Yun mo. Dual Shifter. Dual shift. Kamo. Dual top gaya. Dual tap. Ano lang to guys, kapag magbabawas, bawas ba dyan? Release mo. Release niya. Release. Tap lang, tap. Manila, tingnan. Dito tayo, yung FD, ay RD. Ayan, retrospect din. Naka medium gauge. Medium cage niya. Yun mo. Tapos carbon yung, ano natin? G-gauge na mo. Gauge niya, Naka large carbon. bulay. 15 lit. Ayan. Ay 13 yan. Tapos yung FD, ganun din, retrospect din yun guys. 2 speed. 2 speed lang siya, 2 by, naka 2 by. Tapos naka 11 speed. Nga to, 30T niya. Ito na nga to. 30 to alam mo. 30T. Tip. 11 speed. Cog. Tapos yung ano natin ito. Yung crankset, naka 2 by 50. Tsaka 34. Yan, naka ano siya.
Halo. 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 Ayan guys, nakahalo siya. Ayan. Ano pa ba? Ito, yung saddle niya, Twitter stock, malambot din. Tapos yung tawag ito yun eh? Seat post mo. Seat post niya, alloy lang, alloy. Pero Twitter din yun. Naka-negative 0. Ayan, naka-negative 0 siya. Nga ba niya negative 0? Nga pa. Ate din mo, sagot. Direct tatan. Yun. Direct na siya guys. Tapos, itong stem niya, Twitter din, alloy din yan guys. Tapos yung mga spacer, carbon yan. Itong, handle na to eh. Drop bar. Drop bar, yan. Yan yung drop bar guys. Parang road bike siya. Ano lang siya, alloy lang to guys, alloy lang siya. Ata lang buti bike check daw. Parang wala namang iba na. Aerowick bike check. Bike check. Aerowick. Oh, airwick mamaya, check din natin to. Namamarwahan guys. Kill guys. Ito, check na rin natin to guys, airwick. Alloy lang siya, alloy. Mountain bike. Ito, naka-low ano na siya. 29 na. Naka-low ward na siya. Dati kasi mataas to. Tinanggal na yung ano niya, pump. Naka-disc brake na rin. Ang group seat niya, Altos. Shimano Altus. Ayan, yes. Mura lang to guys, 14k lang. May bike ka ng ganyan. Barbar po. Ito naman sa Twitter, price niya 41k. Kuha ko dun sa may Kita. Tarlac. Ang ito yung na? Mura lang to guys. May carbon ka na, budget meal. China lang nga lang to. Sige lang. Ano dyan eh? Oo, yung kanan. Wala, nika na. Oh, sige pa lang. Salim mo. Pwede ka naman yun. Sprocket. Pili ka mo yung daw siya na eh. Maglang. Guys, low bat kasi ako. Tingnan natin siya. Bay, script mo nga lang. Wala naman, bay. Paano may laro? Kampol. O, hindi ako may papasit ako ano. Iwa na. Sabi ka na ako, Yols. Kailangan mo guys. First time mo magkuha. Swat. Yun. Hindi tayo siguran. Hindi lang ako. Sabi mo kan. Atan, di ko na yung manong ano, kayo? Yun ang may pera. Ayun, siguro niya pa. Iyaran. Ay, hindi lang. Kaya naman tayo pabulong na tao. Kailangan mo ba? No, na-arrange na lang. Mati ka lang. Kaya yung red side yan. Bagyong arin nga si Gilsanda. Makakano ko po yun. Adoli pa ka nang may kuha. Naduti plano ka. Buli na upay ka, no? Nandiyan na gagawin niya eh. Buli na ako. Talang suwalan ka mapanan. Yeah, swali. Di pagkabuhay kami, ahon. May siya. Naglagaan mo ba ng loob? Patag, mabalik pa. Patag asawa mo ba ng pahay, kaya pa nga tuloy yung mabayag, yung ray. Pinudahon na, hindi ka ron. Di pagkabuhay na eh. Di tayo magpapadagsan na eh. Nando ka tiwax. Mali aloy. Ruin. Ate lang, pinandok mo. Kung nga dapat ikaw ang gusto, aloy. Tanino, sura. Ay, ano yata? Madilandok mo lang. Landog sa dagito. Ay, atalong eh. Atalong na. Pag-ito lang ano ito ang Di aloy. Carbon mo mabalampay. Carbon kang titanium. Sol. Ano naringin natin? Gusto yung tayo din yung man. Eh, sila hindi mo.
Nagdagang. Hindi tayo din yung pwede ko Porto. Ang dagdag simple natin umatin na yun. Dagdag natin na yun. Ay, sabi. Ha? Nalik ka mo. May. Oo, nangangulog. Ano talaga? Bakit talaga? Ako na ikaw, scope mo. Oo, ano kumagana siguro ito? Ako na mo, pinatiro na mo. Papawasan ka tayo, Max. Na. Kabel mo, di may isang kagustan. Na? Hindi, danong-danong. Na? Danong-danong. Di ba type ba? Sinabali ta talaga bottom bracket ano. Ang bali. Ang bali mo di ba na eh? Nagkip na kami. Yan. Ang dami na bati di mo pa na eh. Nabati di ko ano, Wax? Ajit ko na. Ajitik ka doon mo ang ajin eh. Ay, hindi ko. Ay, di Yun na lang namin sa kanya. Ang bali na, atin eh. Ang mga buo. Kuha naman seal bearing lang. Madi nga compact. Ang kalagitan eh. Basta ajit ko na. Munang bakit na. Ano dyan? Yan, di pang ikat aji Wax? Aji takal. Uno. Aji kasi na eh. Uno. Ajin eh, hindi may sadya. Yan, takal. Ang lumata, ang ulikit katan. Ang damay. Cogs. May sabi ako ko atin eh. Umorder ko. Interior na. 700 by ko natin ah. Sa bali mo. Atin eh, 40. Oh, parilo ka rin. Maro daw makita, 35 lang tagda. Point. Narigil pa 35. Kodyo sa ragugan ka. 25. Nilimpis na. Ay, kang. Juice. Yan. Ako mga di ko ano. Kung sa mga pero pa yung Di ko pang- ano. Ah? Pang hybrid. Namatay. Ah. Ay, may musik na division eh. Krak, Ay, krak. di nga, di krak. Kapag Ako katapos hindi ko siya na mo. ba? Ako pa yun. Bago na. Ang dawag yung patchkit na na. Ang dami. Ratchet. Ano Ano? ba pwede pa na? So, eh. Wax, wala na. Ay, takal Wax. Kung mabag ka ka. Wax. No. Ay, Yun lang. Diyos. Ate, kiti agad Kasi ko na. lang. Ate, tikang ko na eh. Mag-lock. Plastics na. Ay, kasi ano? Pwede ko pa yun. Na? Bistad ko po. Okay. Narigaw na sa twin na eh. Hindi. Ikaw mo? Balik ni Yuso na nagbuha ko dito. Naglag. Na? Missing. Isipot lang ano. Ayun, nakagana kagatang ko ng linis yun eh. Digil. Sigirisan na. Oy. Di chin oil tayo ngayon ko. Kumbag, Na? chin oil. Data. Bakal siguro niya. Kanin. Dalo sa ang Maro. Oh! Alam doon na. Hindi ka na? Ayun. Dami yan. Kung yan mo na. Wala mo. Oy, sayang. Tangkol ka siguro ko. Na. Pag-iingat mo ko. Hindi mo gawin din na. Kaya mo mo ayos. Mumikat. Narinig natin mo. Talaga. Correct. Ano yung descript? May sarang ko. Nang sa may ikat alin na yun. Angkay, boss. Dalo mo yan. Nagkawalan lang. At ako maajihan ko mga bicycle. Yan. Tatno. Aji sini. Tama na lang ang dalo sa Dansan. Ba't sabay ikat dyan eh? Ito. Andiyo kasi na pag ikat.
boy. Sana hindi na magdalagdag guys. Ang mukha lang natin na magbakas ko yung minsan yun. Kung nga may nung kanya. Hindi ni. Hindi mo din magdalagdag dati. Wala. Okay, pag malag na yan. Hindi ko na missing. Missing link. Link. Ito tayo guys. Yung pa tayo, naka-missing link na tayo. Ano? Kami siya. Diyan yung parang natani. Ayun o. Hindi na. Kapay niya. Hindi ginatang mo nung, may kabit ata ka. Kung ang mabalang pagdal sa dessert. Ano ito yung lambot? Awan ko powder ko tayo. Kato marin Diyos. Diyos ang O-reserve lang lang, hindi ko. Ito bubugas. Tumara. Surf nga. Powder. Enjoy no. Joy. Enjoy no. Ha? Joy win yung serve. Enjoy kaya. Ho? Joy. Enjoy no. Ay pa. Bubugas. Uy. Kakaitan din ako na. Hindi ko. Hindi ka lang magandang Na? Hindi mo ba? Hindi ka mo wax. Makdo ka na oh. Ha? Makdo ka no. Soft drinks. Magsisunod ka? Na, pamiga na lang. Ha? Pamiga na ko. Oh? Na lang. Sukot to naman ang baso. Nay, kaya guys. Nay. Nay. Munta ko may kaasam. Kasama ba yun guys? Ah. Prescribe. Oh, munta ko may kikatan ko. Okay, may nakatin yun. Ya, isa man. Tabot yun. Nakabili kayo nito. Sana pa. Oh, Indonesia guys. Idulin ko ito yung ako paglalak na. Na? No, nasiksik kill di bali na. Na? Nasiksik kill. Idulin ko lang sa pag-extra lang eh. Uy. Makagdal yung mga kampanya niya. Kasi, na yun, nagkapo yun. Ano sa'yo, ano ba yun? Sila yun. Ano pa? Bangat. Ano pa? Saan yung naka? Hindi ko out. Pagdating ka na sa Check timang kwarto siya mong kontrata. Saan mo pa ikot na? pasa rin. Ito lang. Gay. Kamalit ka na. Ang gala na. Di garang sa ako. Bali natin. Tayo naman. Gino. Na? Sige lang. Gino. May orang-orang. Di ba ka tamo? Alis pa rin. Patatilak na lang. Natin. Di mo pala kumantin ang paskan. May dating ang pagpupunta mo. Easy. May ganyan eh. Yes. Alright. Oh, Nagkaroon guys. Yan guys. Ang linis Ito lang yung merenda ko. Ginagawa kayo mo ng kiyay na para pagulihas. Naku. Ang pinakulog ng bulb na eh. Luktan nyo na. wapon. Sana Meron kang tamanin. hindi naman pala Ang kaya ang linis sa atin eh. Salina. Saan ka yung magtapag ko ah? Ay.
Tapos yun ang bot. Nablagay natin yan. Pero lang naman. Ano, lakatan yan. Makindra na. Pasang. Nakakasap kung sa atin. One spacer natin, no? Yan tayo, linis lang ito niya. Brush mo. Ikaw ko mati-brush mo. Ang bagos ko dyan. Gusto ba? Hindi ah. Baru kayo na tapos. May dalong kasi tigkas. Katong pa data nila na kaya tani. Pag ano mo. Kamera ta ngayon. Naging dako na yung kan. Sakto ko. Naging sakto na yung ipon nito. Ay. Masasawag ka na. Kita ba ako? Yan, dato yung max. Di ba yun? Ulo na sa kabuharan. Ayan guys. Mag-release tayo ng ano ngayon. Chain. Chain. Nice one. Yes, son. Dito nga tayo na lang. Katay code na. Linisin ba iba? Sino ba tinanong? Unsi Wow. mo. At Pwede ka niya, ayusin sa akin. Punas na lang ata niya. Hindi sa atin na. Para silang ba? Na. Kumon yan. 13. 12. 13 na. 13. Ha? 3 Bisa kita ako. Suwatan. Ano? Trade tap ta. Ang balat. Yos! Kasan? Hindi tayo. Mga pinayaw. May ako yung pang-montra na yan. Wala ka. Ha? Wala ka. Ang tagang purpose na lakatan extra Extra ano? extra chain. Mas lang pang tugtog pang kuma. Kaya. Yung may ito grasa wax. Wow. Ano yan? Bata na talaga bulitas na. Good for 1 week. No. Tinagawa ko mo. Hindi ako matatayin guys. Hindi mo makamulitas. Ay, yun na. Visit kaya mga Ay, yung mong kailan Na. Matanda ka ba niya? Nilugtang mo na. Oo. Eh, narigata na dalawang mas ka. Gusto naman. Take ko ano. Gusto rin. Sorry mo din po sana. Baka mapukatan eh. Anong version lang nun? Yung technique na yung technique. Mas, hindi ko alam kung ano. Ay? Hindi, makapo ka na. Decrease. Ito kurang. Dapat itong nilinis kami, nag-iikot-ikot mo lang. Ay, hindi ko. Kulay blow. Gagatangan ka niya. Tingnan mo din nila. Ate G ko ako. 150 yung shiko. Ate G ko, i-clamp mo, intimis mo ako, chain mo. Sugar diet. Tingnan nga, Ano mo? Kontra. pawaran. Pawar mo. Gawin yun eh. Pagkakasag lang si carbon.
At ati ko mo, pakarugyan na natin pud-pud kasi sprocket. Hindi na rin. Uy, no. Ang dali ko ako eh. Naginig ako ah. Chin oil, hindi pang... Paso na, hindi... Aji ko mo, wait log ka Boy, na dry wait. log. Oy, nadali. Kaya magkaroon mo dito daw. Hindi naman ko na yung song natin na burdo. 250 kasi mo, anti-bike shop lang. 250. Aji sipal. Si Pang. Kulo mo ako. Medyo. Kasi mo yung pangalan. Nagkatan na yun. Madra sa kanan. Nandito yun namin. Uy. Dumot anay. Makabasa pa. Para bunda Ano, talaga itong pakulan natin ah. Paano? Napanin pa. May tigrasa na yung napagkat na yun. Napagkat mo. Si pinakakuha na. Yeah, ito balay bigay isa namin. Kaya naman, di ko ato ay 2 months. Nakangawa ko ba sa? Uy. Wala naman ito dyan, di ko. Hindi na yan. Ang chingal naman yung Paul. Awan. Kasi hindi ko na rin natin kanina. Nagbibi na eh. Sila lang. Ha? Ay, chingal na yung Paul. Gawin na. Kasi Salta. wala pa Basta lahat ako lang. Makita namin dyan tatanan lang yung Punas man yun. Kasi wala pa rin. Ano yung ligag porso na yan? Hindi mo. Aji lang. Aji lang ko na. Kaya ka po na. Uy. Numal pa sa ginsa mo. Basta na ibike ng punasan na. Sipagin nyo. Sabagay, may tipo ka may tipi nakakuha namin. Aday din ako makakadali na may meeting. Nag-boxing naman yun. Kaya na dyan. Yung may meeting. Hindi mo, ano ka? Ikatan na ko, ang sili Crisol. Alam mo, nalala ka pag Tata Joy. Oh? Uy mo. Saan na ba di tamang doktor, Linis? Saan mo banda? Kasi no, Na, nagliba may. Nagbak-libak na. nalaka dyan pinaglinis mo tayo. Babad mo yung gasolina dito. Kalinis ang lalabas eh. Nilinisin nyo mo lang, juicy mo, J ko. Nagbig tayo. Ano, pinuburon niya kami na. Overall. Kita ka lang sa laka. Ata yung cramp na, ata ko lang yan. Visit na eh. Hindi yung ginawang bot, nagawag mo. Umpay, tangkal mo. Ready wax? Pawa mo, pakasan. Pabalta ba? Dan, pasok mo lang na. Pwede, hindi ka ba tumulong ka niya, look date. Hindi ka mag-garawan lang. Di ba dyan ko lang yung patang best grade din yung wax. Hindi mo nga tumulong yaw, tinulungan pa yaw. Bumili ako to. Ayun lang yung pitay. Adyan yung bumulong tibek mo. Ang pumulong nga yun. Aan, yan mo na dyan. Shout out ni Air. Pumulong ka natin. Binulog mo pa eh. Isa ang anong ganila yung panandawin tayo. Kaya na, hindi pa. 3,000 pounds. Kaya na. Tapos na lang, ba't yung mobile sa original ka? Oo. Hindi naman lang. Basta sa harap. 30 tiwa na tayo. Hindi may. Ay, si Kyle lang, hindi lang kanya. Di balong ba? Tayo. 30, 20 may. Na. Siya, latek pa na. Sigaw ang best friend ko siya ng magdurong mga siya nito. Diyan. Nakakasansuro ngayon magpabox. Buy-buy lang mo. Madem mo, ni Paul. Eh? Ni Paul mo. Pull nga. Yan Paul. Paul mo. Nakatuto niya sana. Paul mo, kadagin sa ide. Ah. Eh, kumain din eh. Wow. Ini. Ano ba? Pili na yaw. Batang. Nagpraktikwala na. Ako na rin ha. 45 mo. Oh. Ang dalawa, hindi naman ako. Palagod naman.
Nagpapanjak ka tayo kasi yung maintain. Tinatay abaro ko no. Ha? Tinatay baro. Galag ko, baro kung ano, ako sa mandal. Oo, ang sayo ko lang mga kanya exercise. Pag ganun daw, may di ko kami, Cavite. Long ride. Ano ko nga na yung na so. Naging sa akin na po ka, madilag pagpatrang ko. Kaya magpatrang ko ulit. Narigo namin nung kaya, nung pang-trunk ko. Puno. Mas tawag din sa loob lang. Pag guys sa pedal mo, nagdili ko na. So, ito tayo lang tao ko. Paano mo? Iwan dyan, lumanay. Kung managdan yung mga Iba. Ano ba? habang. Na yung mag-break out. Datun para crack. Ay, tulog-tulog na rin. Anak pa yan ka lang. Pe, ano pang yun ba? Ano pang sanggolitas? Ano, bulitos mo. Pe, ang bulis mo. Agkalagay yung likod kirong pakita ko. Kumakamot ka naman. Nalagit na ako. Ang kaya yung tablet shop. Di ano ka lang. Di ako ito bulit ko. Napidyo ka mo ba niya? Local mo yung bolitas. Ano? Baka balik yung kailan. Pwede kayo pagpasinta dyan, no? Kasi kami nagtatato yun. Hindi ko ni camera ko. Kapas forward mo lang ka. Ngati. Ha? Sinisimpa siya. Ang iyayos mo, hindi ka na. Ang pamangkol. Ang sa term. Iwax na yun. GS wax na yun. Nakita? Yay boy. Yos. Medyo si Keg. Di wala. Rayos gaya ng pagsaksurit ko. No? Nice. Ano tayo ng ano? Chain. Madilpig ko ito. Awan dyan, si Kiljaw. Swam. Naglatay dyan nagnara. Namin, duwa niya na basta. Buwan, namit to. 1 week sa nakalipas na. What week at atong. Hindi pagsampo, may ganun yung baklas. Bupak ng sigaw. Nagtrida naman na dyan, hindi ka ito. Hindi yung kayo biniwax. Ako lang naman gusto ko lang. Di ba na, asok na. Ano yours? Maginan. Diba? Ayun mo yun dito ako. Iwax. Ano mo okay lang. Kok, kok, kok. Pwede na ba dyan yun? Yun yours. Okay, nandiyan ko, makasabay dyan. Ha? Makasabay dyan ko. Nakaras pa kita. Nakakuha na ito na. Nakakuha ata. Tulog mayaman. Ano? Hindi ko alin nga. Yung bibin ay nangalan. Hindi batid na tulog mayaman lang. Diskutante na yun. Ay, haba yun. Hab. Ay, batid ko ate ko. Haan, balik. Agi pa. Magaling hindi ko anong i-edit. Ha? Ikan display. Diyan. Ay, hami. Hindi ko lang. Basta kanya na yung oxidate. Dati ko ano? Siya, ito pang balance box. Parang, mabuti ang pa na yan. Ang balik tatang. Diyan. Display mo na. Tapos sa luto mo man. Yes, sir. Bago guys. Guys, bago guys. 950 ba na Good 10. Nasakit ko sa gito niya. Live in Spain. Ay. Anday. Nasaksay natin yaw. 2528 sprocket. Audio ko magamit. Ito yung kataktalan ng mga wax. Na. Kung magamit. Mau sa rumata yung Biblia Verde. Binatulog ako nyo. Ah, Na. binatulog. Nagulak ko. Nagkakaroon ka na. Mas mga. Sugar dam dam magagtar dito na tayo dyan. Nasa doon na magbiro ka.
Nagatakan niya. You just know. No choice. Nagpabalonggo kayo, Pai? Pwede no? Always nalakas ka pa. Delikada eh. Sa doon ka. Engage siya din eh. Ano ka ibang bata? Na. Kung ano bang bata? Kali, ipalit mo tanay pa ito. Hindi tanay. Kita nyo kung ano kang daan. Ano bata? Uy, pada sama. Nakuha na, nakuha. Ano bang bata? At nanay, idupal mo lang ata na yung tipi ito. Ipugso na ata niya. Ang baka ng boss. Basit lang. Dalak na. La. Oh, nagbagmit tayo. 30 guys. Oh, hindi pagkabilang ati pa. Mga blue back namin. 30%. Dirayos na. Tanong mo natin. Yan. Dirayos. Nice ah. Aji, inasa. Tige. 20 kahon. Kakanin ng bigay. Yung pang susuki. Uy. Painin sa mga dito. Ay, tanong natin yun. Maganda pag sumit ka ba rin? Maganda pag sabihin ng mga. Sigado mo ako at alam mo gano'n ka kabinay. Na. Ano ka ito? Mati. Isang daw yun, hindi isang agad ba na? Patawag tayo sa kilalan na. Nagtsanan mo. Ha? Nagtsanan. Nagtsanangan. Oo na, di ko na. Grasa na. Oo, ano. Galing. Wala, masan? Oo, ano. Ah, hindi ba ito? Right? Ang bag mo mong binig. Napento ng jewel shoot mo. Reset lang. Well, Wow. 100 agad. So, mag-yaman din natin ang taon ni Cedric. Yeah. Sila wala ka na nagtrabaho. Sino? Mga bigo. Pag nervous ka no. Carbon body. Paano yung mountain bike? Ay, adi di ba pa? Kayo si Dre. Nag-nervous ka nagbaklas diri. Pagkakaroon ba? Next na. No, kata mag-assist ka dyan. Diyan. Ano tibirin? Sa mga pulo. Sa mga pulo, diba? Ti... Bulitas. Yung sa corona. Tingin. Na? Madi ka na ng corona. Hindi ba lang sa akin? Ano kinukuha? Pagkapitan tayo ka nun. Diyan lang yan ah. Oh, bayad sa ba? Madin. Kay Euro ko na. Ang bayad lang kita dyan. Mangtod ka diba yun kay? Jai. Hindi kayo tila. Hindi ba siya kayo sila? Kapo na, bisa peraso. Na. Madi, kumpleto ka dyan. Ay, ada yang hilang. Agata. Bawa. Apa dibilang pa yung? Ano yun? Aji mo tayo niya. Nih, Sumpay ng level. nih. Mo yung maghibilan. Ang ba no? No. Dari ka dyan. Sa sushi nih. Kalakag susod problema yung timat na wanti solusyon na. Gabigay ka sa sida niya. Oo, nong. Ano ka? Palyado yan. Aji ninibil na gini nong. Yung padabilid akin ng galisos. Ano yung kalasag ko po? Uy mo. Ay, naman. Ni din. So na lang. Na-beg na may Iba ganito. na. Asa lang. Asa lang. Oo. Pakita lang to. Yung lagay mo sa akin. Ito ba? Sabi, kalas lang naman ako yan. Nagtutudo. Ang galang ano. Peso. Problema nga tipo ano. Pinilit ko lang sa ajakin na chok. Ilaw-lawan ko ka. Sulit. Mayat naman ko ah. Ate Becky Pariga. Kita nagtutudo lang. Medyo diretso. Na. Medyo diretso. Sur-surum tag plate sa naman ang naman may tagpidal. Ano, may matandang plates. Pag baka ganyan ah.
Ay, rimatian ke. Ay, kaya kayo mo na rimatian. Ram, arpon. Mading talag-taga yan. Rinsen. Pagpigsa ako ngayon sa road bike gamit mo. Namugurod ba? Kurigot na. Gamayan pa yun na. Ayaw mo ako tayo yung bike. Ang TV. Kaya nga, nalapas lang may bike. Oo. Ang pang natin mo. Imong yuran to. Sabagay na kasing kwinta naman ng kaya na sa Road bike, di ba na? Hindi. Sumangkot. Sumangkot mo. Ah. Nabeg ba dyan? Si Cargo? Oo, nangga po pa Taiwan. Air cargo atin, 21 days. Siguro daw. Baga na dyan. Barkaw. Wait. May Gano'n. gagay. Air aura. Air product. Sino nang pagdyan ng badang? Iwan din sa inyo na yung tama. Kumuha na ng kapad na. Kung tuloy ka mo nakasisigod yung tama. Mong Europa siya hindi raw. Gigay mo kapag yun. Nay. Ay, naman gusto mo dyan. Dodo ni Kapay. Dodo ni Yung day. Hindi ko na kung lang. Hindi? Ang tama na. Dodo. Hindi kanya damang. Bagkiti tarum-rumuraman ni Kapay niya mga bot. Ano na? Napagkita din mo yan. Oo, wisig di ko yung rabi ko. Kita na ka na. Bambantay mo lang. Nagbantay mo ito. Nagsukil kami kada na bisok mo. Ha? Nagsukil kami kada nabisok mo. Kung sakit mo. Hindi ka talaga may tagrasa niya mga gasolina na. Grasa mo yun ang bukal na bubble gum. Ha? Nagregamit ka tentima. Mata. Aji pag-grasa media mo. May tagi yan. Yun mo. Slash ceramic grease sabi. Blow ko lang ng blow. Nagsiguro pa na ito nag-ensayo mang saan ka. Nang sa nakatari mati ako. Dinig lang ako dyan po. Big bumig na jigil. Bakit nakakalaban mo ko kasi? Wow. Kaya ang on ka mo. Dapat magkarala ng set. Sarga na. Big saga. Ang nabigay yung babere niya. Well, mo. Sa mga ayos lang. Big bite. Gawin gabi namin. Nag-reset na rin ko. Ako na, talang hilipik na rin. Hindi ka ganda ng workout. Sige daw. Hindi diba? Bike nga, mas lang. Nay, nakatalit yung bilan mo. Ngayon, kailangan ikaw mo. Natukkulan to pa yata di ko. Nagkari kami. Isa ati G ko siguro. Yung kabit tadjay. Sawa din ako. Kaya. Siguro maligado na kay G ko. Hindi kay Kaido. Hindi na tayo. Kaya di mo basta na-taste ka lang. Wala. Uno, isisipin mo mga sumuko magbagay. Kaya wala. Mga men, nakapilot ahon, maglakang naman lang. Mano kilos mo, mano? 60 plus. Nadagsan talaga ngay ahon. Samantalang siya akong 75. Basta simulan di ko nung swimingan nyo. Promise. Anti kultura mo. Libukan nga rin. Ay, kugad. Kaya di kultura. Ayun, mismo nga nag-swimingan ka dyan. Kaya dito simulan ti amin na. Ayun ka na dyan rin. Uy, kugad. Hindi ko kasta. Ano sa Carmen Lord. Ako, pinala ka mo nga ako. Wah! Wala. Huwag ka makumenyo sa dito eh. Sitin no. Mga G ko ako pati na. I-overhaul mo ba? Oo, hindi natin tayo. Yun na, kapoy yung ano. Tanggal mo. Yung stock yun eh. Di ka din ako. Kiyos ka na. Padalo sa ano. Nakamising na ka. Daangad da. Diyan na lang. Magagay niyo ako, no? Oo. Ay na. Dami sinit na. Kasi sa tiyapan niya, tatan, uson. Nadi kayo lubo ng Agpugsa. mapugsatan ka kawan. Batang kasama. Nay. Kasi siya may cup. Bro. May isa lang ang sidewalks. May sindi. Na. May isa lang. May isa. Laya. Noon yun. Kiri mo. Hindi na ba ngayon? Sila naman. Kanya. Ano babayero ata yaw? No? Ano babayero? Lahat ka ginasta ka na.
Tandiyan namin ako, sino ba? Narigit ka tan. Bumano, first time na makakita kasi yung pa. May mesa lang, di ba na? May isa lang ti One side pagkuhan na mo. Palaran. Oh, Siguro, ano ka Ay, mag-uwi dati ito na ilakat na rin. No? Yan. Hindi pa siguro ibabag to. Daw. Yan. Ano rin ah? Kasi magkano na pa matod ba? Dapat atoy, ito-tibot ko na rin kundi. Aji, danda mo nga wilsid ko mo. Oo, no, madimi kasi. Ang buhay na sa asikaso, rin pa, talo taon na kanya. Oo. Laro mo, gibiring na dyan nagamit. Ay, bili. Katama. Kinandiyan namin ako. Kumatan Sino ka ba? pwede sa ramay ka na ka. Ang talo mo natin dyan. Nagpagkat tigrasan niya. Pagkatama mo. Mamamit ka. Awan na, mumikas to. Urikat ano yun yung. Dati ba? Dati flies. Saan pwede dyan na? Na. Buwatan ka tanong, ikwan, missing mo na sa bali. Muna speed ko rin mo. Basta mo lang, dalasan pa lang. Gandang, may katatoy. Yan. Alam di ba? One side ko eh. Nagailat ka namin. Na. Ikaw mo gamitin na dyan, Joe. Bagay sa ruwa. First time. Gagawin natin ba kambay yan? Ano isa? Ni-wax lang siguro amin tig ko kinayo. Kaya walang dito eh. Assistant. Assist. Assistant. Bigo. Buwatan ka tanong, hindi yung sabay na missing nito. Pagkatangan. Nasyap na. Manuman. Pawit ka muna na mo. Manuman. Wala ka isang gusto, ano? Gigirata ko naman yung missing nito pa. Ragosa ko. Ang sakto. Tapos nagkikilala kinayo. Na nanginan. Sino ngayon idol? Oh, yung binong ko niya, man. Oh, kasi pilot na nagsakit ka talaga. Sir, ilo ka na. Nagpadaw, ano, niya, agririda. Okay ah. Nagbarbon. Nagkirasang lang. Nangyarap na kayo lang. Nagkirasang dito. Agree ka? Ano, agririda. Sino dito ka kayo? Lila. Ni Viva, ni DJ, siya. Tabyo na. Hindi ba tayo? Ni Jerome, Duma. Yan, nagkukuha ko yung kabel ng grass 2 yan. May stock lang ata mo. Rogate. Niya, ginasuri na kami, babag may. Gasolina mo pala yun. Ano? Rungkop sa gawin na. Pero mo. Ay. Mga men, rumukop na, makagin namin. GT Cruiser, asa mo galing ba? Pero saan pa minsan lang dapat. Yan guys, ang hirap. Kanina pa ako dito. Kapalas pag baklas. Kailan ba natin ng bot? Yan. Ano? Oo. Siguro pa ito. Makamusta tayo nagbin na natang kami ni Yular. Awan, yung lang sana dyan, promise. Sabi nakamas. Biro-biro ko dyan mas ko dyan, checkpoint, arrangingan para makod ko. Oh, tinang tanga. So, ganda. Sa dahil, nagkarga ko sa yan. Yan. Checkpoint mo, biro ko dyan mas Hindi choice. mas ko tinanyo ka ng dati na rin. Hindi ka na ko kaya. Ay, may sa oras kaya hindi record time na eh. Yan, guys, overhaul kasi kaya matagal. Yan, chain. Tabad kami, kung bibiyanda ka ng dyan na tanong. Ha? Bibiyanda Bigoy lang. ng vlog ko. Handa mo, original ko yun. Handa mo, Nakasubscribe tayo? pwede.
Shout out. Kapag ka rito pa, libre mo yan ah. Aja lang kurang mo, hindi boleh na lang rin. Bueno, yung nabil. Na yung ton. Dati baru-baru ako na sumumbay. Insayado. Overfull na talaga tayo guys. Ay, papakan yung pala tigbiligan dito. Balong gawa. Ay, balunggaan kasi Dan. Nga, talaga nga talpalan na kita. Awang gamin di pang prospect. Di. Ay nga ako. Tots. Ginawa ni John Paul tatay, tika doc, dyan na, ginawa na national ay day. Go for gold. Ay, nagkara. Wait. Ako nagan kau. Na? Ako nagan kau. Okay, taga Cavite ka pa rin. Dayo. Imagine ko, napakailan ta dyan. Uy, birth certificate, di ka. Lagi lang. Yung mas may naman kapas ko. Ganyan mo Na. Ay, Nakahalan ako. Leslie, ang Leslie pa ay. Nandiyan yung coordinator. Dagi niya mo. Adan. I-deliver na natin. Nakaw. Aji ko tatay pre, aji mangko ka. Kuna nanay niya may. Ang mga mapit na tabilog na tan eh. Nakukuha ko na lang. Pero yung akin, 5 months na, di ko pa nakuha. Yakin niya pala bayagan. Hindi appointment ko. 5 months na, di ko pa nakuha. Kutsi. Kutsi ganti tulis mo ang isang kutsi. Na. Kutsi. Inuba na eh. Inuba. Inuba pro. Nagligat nga biro ko hindi ko na. Pre, nya nga, ikabitan ko ang Jay. di pag gikan ti bike gil ko. Kung meron akong pa'y pagkatang kau. Ay sahod tan taon pare. Nagsahod tan taon tayo to guys. Sa Banda. taon. Aji kutsi na. Di ko china. Dala mo nga to. Talimbong ba? Hindi limbong. Di baba. Dahil baba. Duwa. Talo pre. Duwa to talo. Talo ah. Diyo nagdumay sa. Wala ka sa gisa kami lang. Talo. Tumalag, drive. Wow, wow. Hindi nakalak. Niya mga bot. Tawa ka nakala kami yung Napaila ko sa di ba no? Ang wala ko chimbaw. Oh, nagtaka. Dakot China. What? Timichay. Aji truck mo pa rin ka na. Ay, elf pa rin. Nagdumay yung marker ka na. Nagdumay ka na dyan. Nagdumay ka na dyan, elf. Nagdumay mo yan, ka na. Sila tayo nabigat. Nati wax sila tanong kawar. Na? Daka na lang. Awaks. Ay, ngayon na. Hindi mo naman sinukil ako. Basta siya, balong gawa. Aray, gusto yung adyan na eh. Naging karbalak na tayo. Ang dami ka tayo. Adyan na eh. Ang dami ka. Diyan. Kaya, pagput pa yung pati imam mo pangikatay. Ang basa to. Oh, kabitan na ng di crack mo lang na laka. Ano yung sakla? Tipagkuha tayo. 650 na. Hindi siya Shimano Jai. Nakarank. 42 tin. Wag sa'yo na di ba? Best gripan. Best grip para hindi ko anti pa tayo. Secret mo talaga. Kaya mo taparay. Kada makatutumong ko tiya. Basta mo di ka nag-finish ka di na ano. Ha? Hindi yun. Ah. Ay, nang galit. Basta mo di ka nag-finish ka di na. Kumahan, nag-iisip na tayo. Ay, naisip talaga ako nila. Baksa nga talaga kulay na mga kawa. Black kulay ng tabela. Hindi ko muna yung guys. Sultang di ba? Ay, grasa na. Well, Tatan na pa niya may kapitan. na. Pak, pak, pak. Maganda na yun. Tagpuan tayo natin. Ano, danto karak na. Ay, may kabit tata karak na na. Kapay ah. Pwede mo, holding dati. Talaga gagrasahan pa kita. Grasaan pa yung dati ni Pre. Di pa rin. Natigyan niya ako na talaga. Ano, gagrasahan na kita. Di ba na? Kasi, 12 pau. No, sige. Ikaw sa ako. Punta ko mga krakot naman. Basta, baba. Wag, kasana tayo posisyon na tayo. Nilang. Pababa ka mo. Tulong-tulong sa dun guys, hindi pa rin magawa. Sama. Ah. Naman, ang nila. Ikaw na. Sige, sige. Yes, yes, mo.
Tayo ba kaya? Ang malumbaw. Out one. One. Biro ito yan. Ito mabangal lang kami natin. Tika. Talo din ako. Nalambot. Hindi amoy. One na. Na-PC dati. Una. Pagkatam. Saan? Likodan na. Ano? Yes. Hindi ka niya ka nag-gate. Na. Nag-agrasa at ang barangay siya. Pinagdalos ko na nila rin. Ang ganto mo tumulong namin. So, trabaho na. Pag-brush. Mag-release ako kay kanina na eh. Manong mo. Na. Turo ba na? Chiches. Turo ba? Oh, last. Yung likod na guys. Kung may gustong magpa-repair ng bike guys, Punta lang kayo sa bike shop namin. sa bike shop namin. Medyo Complete nangina po lang. kami ng cogs. Kahit di namin matanggal yung ano. Oh. Paano kayo ruler na ako? Na, well. Ang nakatulong pa eh. Sumahid mo ako. Sumahid na ako. Ang balik-balik ka tara. Yo, ito yung likod ko kung nasa may sahig dyan. Medyo maya tayo. Isat nung mama di sumahid ka, landok mo na may frame-frame ng mga brake paddle. Na. Oh, nag-break pad na. Muntukan. Kagod wala gamin ti tumaptapo din ako. Kawan niyo. Dapat madimay yung kong to. Isa ba ni Jolot ako? Kaya ang break pad mo. Malipya ka na. Pili ka mo talaga Hindi yan. ka na makasama din mga pagmarunungan. Saka. Nagpak wala, ang lalo. Kumento ka release na lang. Trucks na yun na. Trucks. Nalaka na ito na. Ate Victor no. Ako man dito. Hindi lang. Trucks. Ginigat nga. At ang lasang na. Ikat ko kami na natawag din madimit. Ayun, magkakaroon ka din naman. Pinapabuan ko lang yung sag. Ang miss malay. Kami sinahingod na. Iba yung sigurakan niya. Pabuan ko lang. Kasi naman, baka na stock. I-release mo ka. Wag. Giniwa. At ano nga. Nawan na. Tangkon niyo. Tangkon wax. Okay. Inaba na kayo no. Habang mga guleta. Na. Inaba na kayo data. Ang pa yung mga araw. Last na yun guys. Medyo mahirap Pinapabuan ko lang yung overhaul. Kaya. Awalan na yun lamig ka ikatay. Pabuan ko sila ko ano. May data pre, tiwala lang guys! Oo na. Ano? Na. Ayaw na. Nagpisa din mga tao. Hindi na, ako 1 week ba? Bago ka kasi hindi kanina mo. Nugtudo no way. Basta naksumurot. Naksumurot. Saan mo nagtudo ko, bigbiga, bugyo. Stukong. Nakakariyan pa lang dalaw daw. Ito daw. Paano bigyan mo na araw na? Tatay mo rin paglapit na pala ang arabis lang ito na. Nabasa kami mit lang ang bahay. Medyo linis sa balik tayo sa karakit na lang. Na. Degreaser pa rin. Oh, paano pinakakatang? Jay, may shop. The degreaser dyan, 170. Dagay-diti ka tayo ko no, competitive bike shop tayo. Degreaser. Iman lang. Ay, Doon. Dati pati magbaga. Mga kigkot ito na. Nag-chat ko na rin yung ikaw. Alam mo. Tulong tayo pa lang. Ang tulong. Kasabat kami kasi yung Ginay. Ha? JP Santo Domingo. Oh? Driver na rin yung Ginay. Nakaway ka. Yung baba na. Hindi ka sa rin. Hello! Tanong. Kalagaw. Naidanaw. Ata na yung aji mong pangpangiwan. Aji ko na. Ata mo ti sa banyan nino i-edit mo. Bakit mo pumix habay? Aji spring. Kasi na pa mix, aji tak ka na lang. Kondi ko na eh. Madali Hindi na mo lang. mapantay. Idordorda ka na pala. Ako pala yung minsan ka. Diyan. Ibabatid daw niya. Batid daw niya. Nabasok ko na. Takpo ko naman ay. Gaya na yun. Aji wits kung mo naman ko ka kalarayos tiyo niya. Nagpa. Pigsa. Sakto lang ata kanya. Damin. Kasi ba di ba ito? Gusto nyo man. Pa nagsuot kaya tiwal si Don. May katlon mo. Actually. May kaluha. Sukat lang pa rin.
Senior mo. Masya di ba? Ah, yun lang. Tika doon. Tapos grasahan mo. Kuan mo. Basta mo ulit kita, Wilson. Medyo. Ang kaluan sa akin. Ano ko ako? Pare pa nga itong mag. Kaya na. Ano isaw? Yo, sa tayo sa ikom na yun. Gamam. Masya di ba? Hindi mamag mo. Ate mo ko ka. Yung nagtigrasa natin mo. Tanong madi ang pudpud. Jay? Tanong madi mapudpud nga dago sa atin. Ay, ka mo lang grasa na. Ate mo. Ngam batit to mambalot uni na nakakuha man yun. Ah. Sa nga ribo kami di gusto na mo. Aji pagkikanti hab na. Oy. Ay di ko mo. Isparake. Ato di mang papauni gayam nyo. Uy mo. Mas lakas tao ni. Ano di ba? Ano? Arabi ko ano. Nya tayo, suro na kinyam ni ko. Ni... Buyak lang ko na. Mabayaw. O, dakol katulong na lang buyaw mo kangayon mo ko. Yan ang daw. Tatahang kang agupati kuan. Hindi bike shapan. Siya lang ang recruiter. Ah, di tibalog mo ko. Isang kahit kung ako, matutunan mo. Nariga ngayon na, puro bike shop ka. Ako. Damot nung malikang mo lang. Agpasuro lang ko na nag-check. Shop lang. Ano ba ka tala? Ah, tilang mati ko na tepo niya. No biker ka niya. Dapat ka mo mga talaga mati ko. Agayos. Siyempre, Nagkapanyo tayo ngayon ko nung muna eh. Na, umuli kami. Awan? Madi na kami man nakita dyan. Awan? May mulay. Ay kami. Nagdito eh, pagdamagat. Paawid kami. Ano ba malas pa eh? Bakit bakay? ah, nang mamay ka, sa talaga. Awan pa rin. Gas! Awan, mabakan na kayo. Sinakin na. Ang kami mo. Ipaayos ka na. Ang bangan na nga. Doon na. Niya ba di tamang kuan na? Baka nyo mala, di tamang kuan na mo, ito kayo na. Awan pa rin. Nabi na eh. Sinamin ito ah. Madi ba yung limanan pero di ba yung naman. Angay. Bakit ka ang dumanahon? Di-shop. Lagi sa limanan. Di-disco. Idanaw. Ano ba yun? Ano na ulit?